are back na naman guys and welcome back to my channel. Oh! Ikaw na naman, natako na naman to, no? Inyong kasapatusan. So today guys, ngayon ay nasa labas kami, tatlong magkakapatid. Nakadalawang scooter tsaka isang bike, kuya ko, panganay. Pupunta kami sa isang parko, gagala-gala muna kami. Lockdown dito sa Italy. Pero titingnan natin kung totoong lockdown talaga dito. Kaya nga, binigay ko yung konti na yan para hindi maano. So, sineset pa rin ko yung kanyang camera sa kabila. So, tara, let's go. Ayan guys, ngayon pupunta kami guys. Dito kami dumadaan sa likod ng bahay. Kasi nga para dito kami sa kalsada. Ito highway na sa ito dahil talaga ng bahay. Kaya ko nga yung cellphone ko. Tayo boy. Tayo. Hindi na tayo, parkour na yan. Pagod ka sa mga kaibigan. Ito. Takbo lang tayo. Basketball court. Ito lang daan niya. Ito lang. Very famous people here. Boom! What's up sa inyo guys and welcome back to my channel! Let's go! So welcome back nga pala guys sa aking panibagong vlog sa mundo ng pagsasapatos. So today, may unboxing tayo na napakalapit na sapatos guys. Napaka hype na sapatos na to. Kumbaga MCA pupunta dito sa unboxing to, sobrang hype, sobrang hit kung gagawin natin ang unboxing ngayong taon na to bago matapos ang 2020. Tama ka na rin. Sobrang hype na sapatos na to guys, no? Bago mag-start yung vlog na to, nag-park lang kami saglit. Nakita niyo yung una kong vlog, yung videos na yun, napanood yun ha. Nag-alala ako, ikot-ikot na magkakapatid. So, nag-ikot-ikot na kami sa park dahil nga nabuboring na sa bahay. So, tira namin lumabas, pero sobrang daming tao sa labas sa park na sa park, sa daming tao, lockdown pa rin dito. Pero ngayong December 3 darating, ibabalik sa normal. So, yung mga negosyo dito nabubukas na din. So, back to the work ng iba, pero yung mga restaurant, hindi pa alam kung kailan babalik. So, today, itong sapatos na ito ay nakuha namin ulit doon kung saan ulit. Alam nyo naman kung saan talaga nakuha to. Nasa kapatid ko na kuya ko. So, pakita ko na sa inyo, hindi ko na papatagalin itong vlog na to guys, no? Unboxing natin itong malapit sa sapatos. Kukunin ko lang ha. Hindi, dito sa harapan ko kukunin. Eto siya guys. Yan siya guys. Sapatos na unboxing natin ngayon. And roll the clip! Yan guys, no, nakita nyo naman yung malupit na mabilis ang ikot na sapatos na yan nga. Papakita ko lang po sa inyo para makita nyo na malupitan. Yan. Okay. Ito hindi ko na na-unboxing guys, no. Dahil nga sobrang excited ko na gamit ko siya.
may nag-post ako ng mga pictures ko sa Instagram, sa Facebook, then nag-comment ang ating isang kabarkada na nag-suggest kung pwede ko na unboxing ito. So, pwede naman yung unboxing ito, sapatos na to. So, yan. Ito ang, alam niyo na lahat kung ito, Travis Scott na SB Dunk collaboration ng SB Dunk. So, dito, alam kong nagulat kayo, pero oo, totoo to. Ito ang special box. Talagang special box ng Travis Scott na SB. Ito ang pinaka-special box niya kasi meron pang isang box, yung normal box. So, ito yung special box. Sobrang special! Ikot natin yung box para maniwala kayo na totoo itong box na to. Yan. Sa loob ng box, meron tayong papel diliha. Itong, ano siya, para siyang bandana, no? Kulay itim na bandana. Then, sa loob, meron tayong dalawang extra laces. Isa siyang pink at isang black, no? Kasama dito sa sapatos na to. Pero, hindi ko papalit ang laces na to kasi maganda yung laces na to. Ito yung special box. Nakuha namin to ng size 9.5, so 43, Euro 43. Nakuha namin to. Ang bumas ito ng sapatos to nung February. Ngayon lang din 2020 bumas to. So pero itong special box is super rare yung special box na to. And dito sapatos, yan. Medyo madumi. Ayan siya. Yan. So here, meron tayo dito ngayon. Oh, kita nyo mga details dito. Dito, ang swoosh niya ay kulay black. Yan, tapos ito yung ano niya. Parang katulad ng papel diliha. Yung kanyang design pattern na. Yan. Ito yung parang talaga siyang parang dinikit lang na bandana na itim. Pero Travis Scott. Alam mo na, pag Travis Scott talaga usapan, sobrang high. Yan. Sa likod, nandito yung Nike logo niya, na kulay pink. And sa kabilang side guys, hindi siya parehas black. Kundi sa kabilang size, we have the pink checkboard. Yan, yung swoosh niya kulay pink. Yan. Tapos ito, parang design siya. Yan, kita nyo. Paano mo ito? Parang siyang kulay nito. Parang Burberry. No? Parang pagka-Burberry yung style niya dito ng kulay. Tsaka yung design niya. Sa kabila din, ganoon din. Then dito sa harap naman, meron tayong yung laces na sinasabi ko sa inyo, yung makapal na laces. Yan, ito yung makapal na laces. Then sa taas, meron di siya nakalagay na Nike. Kasi iba diba Nike. So dito ngayon, meron tayong Cactus, Cactus Jack. Ito yung kabilang sa ito yung isang sapatos. Ganun din. Ano siya. Papagala ko na konti yung pag-ikot sa sapatos. Baka sabihin nyo, bilis ko mag-ikot sa sapatos. Hindi. Ito na, bahala na natin ang malapit. Yan. Ito yung sapatos guys, no? So, ito sapatos na to is sobrang ganda. Lalo na pag na... Ito dumating to nung nung August yata. August na dumating sa amin. Sa kuya ko pa rin yung kumuha ng order. August siya dumating, pero release to ng February siya nag-release. Yan. Hop! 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 Ito guys, nag-chat ako sa mga barkada ko dito sa Italy, sa Milan, no? Kukulit. Kasi, lumabas siya sa one block down dito sa Milan, Italy. So, nag-chat ako sa kanila dahil na-raffle doon. Tapos sabi nila, ako sila. Tagi sila yung spare, pero yung normal box niya. Sabi na, text ako sa kanila. Sabi niya, joke lang nila ako na parang wala daw pila. Parang nandun lang naka-display lang na. Ako naman ay total naniwala sa mga kaibigan kong si Raulo. So shoutout sa inyo. Kilala nyo kung sino kayo. Kung sino man kayo. Kilala nyo kung sino kayo. Oo, kilala nyo. Kayong dalawa. Dalawa pa kayo. Ha? Yan. So, ito isa pares guys. Yan. Dito i-rate ko sa sapatos to 1 of 10. Siguro 10. Yan. Ang kulang na namin na Travis Scott dito sa bahay, si Jordan 6, Air Force 1, na Travis Scott din. Hindi pa namin wala pa kami nun.
Jordan 6, tapos yung maraming na Travis Scott pala dito. Meron dito yung Travis Scott Low na Jordan 1, ito, at saka yung high cut. Tatlong ano. So, ano ba? Kung nagustuhan nyo man tong video na to guys, na sa pag-unboxing ko, please hit like the subscribe button. No, malapit tayo mag 1,000. Konti na lang yan. Bago sana magpasko makaabot sa 1,000, no. So, pamasko na sa akin to guys, no. So, hit the like button and subscribe to my channel. Kung nagustuhan nyo, subscribe to channel to. Kung nagustuhan nyo man tong video na to, comment nyo na din. O gusto nyo, share nyo na din, di ba? Para mas maganda at mas maraming makakaloon itong unboxing na to. So, dito ko lang tatapusin itong unboxing na to. See you on the next vlog and more hype shoes to come. Marami pa tayong mga unboxing sa sapatos pero di ko alam kung kailan ko siya unboxing pero tinan natin. So, this is it. And I'm out, mga kasabaw. So, peace out and I'm out.